Tinaami tariman walaso pangnika nagubagyan na kawan mo sudah taruh di pamangan. Saka na di nga di pamangan ni na sumanga malaikat tadi nga di pamangan ni. Di nga di pamangan ni sumanga tungan nga sa lawa di sa lakaw na sumanga malaikat ta ka di pamangan ni. Yang na rezeki yang na pakasurga mo pakasurga nga si giraw na sumanga malaikat ay ang na pakasurga nga si siya di pamangan. Mas papian du. Koto, miya papian di mo tada-tada. Iya. Amalul khair, ia mutakapakanggal sa mga pipian. Ha? Mutati Rasulullah imatatul adha anit tariqi sadaqah wa imatatul hajar wasyauq wal idam anit tariqi laka sadaqatun. Suka purutaga saging kotua pagabinasa pakarinasa si kumangadalan. Ulagi dua tor, soro, tulang, antula sa nga pamana kebinasaan niya naging tahu nasa datang waktu. Ini ada sidga. Ay matanya na wele ka utabi sidga. Ah mata na demi sidga. Nabi bilu ba sa opor ta kasananan ako ang wakira sidga ka mo. Iya ka dulu. Ah? Bigan tanu Allah Subhanahu wa taala sa mga pipi apa manako. Nanto ni ti Rasulullah ti mga ulama as-sadaqatu tulimun ni'am wa tadfa'un niqam tarfa'un bala wa tastandilu shifa tunzil karab wa tutfi'u ghadaba. So tingin suka sidga nak lari nu naging kutua limu nagu kerni naging kutua mga sakit nagu kipuru aging kutua bala napakatali magutasaka bulung uway na mapakadayan rata mapakadadiskanyan si saging kutua mga ragam nagu kepukas kasi kurangit wallahu subhanahu wa ta'ala. Oke gina ay mana na sudi-sudi kan ay kakuan na sadakat tawinul umur so kasi juga Rasulullah na pakan umur na at ibu pakan umur lagi ni mga milyon na niyo kaya nung ini kaku pedubel sa mga miskin mga puto maksudnya saya sagin kaya kami panutun kami berarti akan nasita rin na mga cellphone ada mo na sa katawa di mo tayo magiging nasiyabirin ng Musa alayhi salatu wassalam. Nakalisabirin ng Musa aging utaw magiging na panganay sa dudanian na may niya naging utaw mga tawa tanto sila na masusunod. Mapipi aginawa na siya sa diyang utawa. Kaya pirong niya na naging utaw dari pangiran na inisyo ng Musa alayhi salatu wassalam maging utaw mga tawa. Tingnan inukan mo yan masusunod. Inukan mo mapipi aginawa niyo. Na tingin na telur iman tuat tinggian dan tuwing naging nada kami suka rumah. Nah ay patut napaki ini yang nama pipi ginomi masuk at kami. Why? Nah ni sana min mo datang aja pa na di boleh sana kata no ina. Tuwing sudah. Nana Sumusa alaihi salatu wasalam nami dingin na anak dingin na namun tun sa mutua sa hilig. Nasimon Musa alaihi salatu wasalam. Nami uman yan na kada buang mapipi agino niya. Kada buang pedesa kota pamanang masusunod. Kakekarata agino niya. Tu Musa alaihi salatu wasalam natina hey mama ino tira gimuto mga tao kuda mapipi agino niya. Katuin lagi na datuyo. Nasa kana sumisigoy kasi ina di mapipi agino nga. Natubo kuno mutasaka tao mama. At inaya Musa na di na nakatawan sa katawan na kan. Natin na ito na usigaw ng ulo na. Natira na kung ato irong ko iya tingin na katawan na kan na di na ng ulo na. Natin na ito na natin na talubo iman to. Narunin kipantag kung kakuing aksang ka na ito nagitun yung ito kakumaw kapatay niya. Ano niya? Jadi nanti dia kata, apa tadi dia ada tu, siapa terlubui. Agi tu su tak kuingo. Anak ni yang masa Musa alaihi salatu wasallam nanti dia kata apa? Ini betul apa mana petai saya dia. Kata apa mana? Nanti ayah Musa na susu guna kuwana. At sulima po dun si saging gender pa kayo piliwang kumat kurasyan si Ugol ingin saka kuwi ko sa niyawa sa nga na mama kasangan man natingin sumanakan mo sumusunod sumanakan mo ha? Ay mo piliwang yan natalugo mo tatulugoy na
pagi matay niya. Na. Natunggu mo sa ubagingan na. Ginawa mo Musa alayhi salatu wasalam. Kami yung kawa niya. Natigil na niya makapira ulan. Ginawa niya ng utoy. Niya makapira ulan. Na nasuyagin mo sa utay. Nasulat to, pituro mo dawan ng nabumatay. Pituro mo malagin mo. Putay na nabumatay, nadubo. Musa. Ito, tigil na pituro yan. Ito na putay, may mato na nabumatay. Niyaw man niya po, di mo ta sa katawa. Ito sumalakan mo. Ay, isolay mo. Di tatakot yun. Kayo mo man niya, sumalakan mo. Nagkalating na pituro ka, putay sa ito ko. Mas akaturingon natinaway mata na may tuduang nanan di nanan pudman natinay no muda bata natina si saging ko akaturingon nan na miya ko mo at tigina saka tawa miskin pobriya pagkaw ka orin mo natingin nasino niya naroon sa iyong kanala pa manadar pa udato naroon natingin niya naroon sa tingin na ubur-buat tingin at nasa mapakakanaman niya pamanatan na riyaw ta betul kaor natunggu ko lang ito pa mga urang at tingin sa maniya tingin na budang mga kanman na sudat po ay kami akan mga nauna din na tingin na lang po ay budang mga kan na sudat po na ay po panganangan sana tingin na panganangan udat po at tingin na tuwan yun na kaya tingin na Bago niya nun mapakasap sa pagkakatawa kaya may pagkakatawa lagi ni Awanan. Niyawa ko pamakakuan na pisumba niya. Natingin na naman nang ikudat ko. Napita rin si ikudat ko. Tinaan na kaya miskin ro ako. Nananyat igunda una makakana pa siya di man niya. Natingin na kuno niya di pagkakana. Natingin ko nung mga tao ginagawa. Din mo na rin ako. Laboy na suraka ka. Why na may ito pa. At kumuno dito at tingin pangasungan niya siya di na kor napiya ka sumo mismo sakit tanutulon na mismo sudah minaton at tinakatayatin tingin nila lagi na tingin so na kanang at tingin pamakakuan na kanang na may ito pala tingin na ligaw puso na inuwan niyan sa talulaga ang taroto talulaga din na nakagiyumiman niya ang kakuan na tinakagad na tingin nakateso talulaga din na nakadagasan mo so nasungat tingin sa kanapadiyan na tangod pero mga mamoso nandun nila kung ino sa kataw mo nagiyin po at tingin utaman malikon mo pero pinutug niyan si ko pa man nakuan Musa alayhi salatu wasalam asyum lugi pangkanadin mo sa kataw publik na ini pangningian sudah tuwa kay kanalak naging kay adto niya pagkakanaon niya napakalumdudundu nga sumurian na tiya ni Allah subhanahu wa ta'ala na inumanan wallah sa 300 rabon agin ko tayo didugin mo to dato minta man ay mananabiya ka talo ito siya na wagi sumansung niya ang napakataw na kanabari siya pulo na bumagatos na mga ibibira na ay minusum na dugato sa 50 at may ano yan dugato sa minus sa mga ibibira na kanibira 7 gatos 8 gatos so no hananam ni sampai 1,000 pa man na ibibira ano tarong kami pa nito na pagkirgira ka na yan Siya ginoon Musa alayhi salatu wasalam asa katawalos bubay at tigil na pumuraw ka mo tabay at tigil na hibay na ano ka na pumuraw na tigil na pumuraw makan na suwata ka na tigil na miyarapas pamana miyatay saka tayo man ay pati mo na miyarapas na buta may tawa pa rin yung buta miyarapas at tigil suwata rin na tigil na pinabusigil gabi nga nawata ka miyarapas na tigil na duga to sa lago miyarapas na duga to sa lago puro kaya saka tanong na miyarapas ako tayo yung naging ibutan na naging miyarapas nagito na
200,000 anak tu Musa alaihissalatu wassalam dia tingin ke karata ginawa tingin na semua tak akan 200,000 na suatu umat Rasulullah ang katili kapuspusan ang Nabi na ayat tingin amanaki lagi na pagentan 60-70,000 na Nabi ang isa tuwan iya dia manutang ang karata ginawa ang imo to bay na tingin na yang Musa na usumpay na kusan sa isagin ka na masa puno ito nakanaging na masa naging na puno raun taman sa 70 na doon na nambut na kung kawiyang-wiyang na sa dunia abadi pale doon panuatan sa ikon Allah subhanahu wa ta'ala lagi mo to iya mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala iya niya kawiyang-wiyang tanong na dinay matwi na adna oras na paluan tanong hingga dunia kuwan na ayapat terakatan mengupi penyisaan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala na mapang ninyo sa ikola na mga panawintaman aging na mga utang na benin wala apalay mga panuatan sa ikola Subhanahu wa ta'ala balasan wala balasan wala aging mga lokstan mga pagalitan mga rubitan hasil ni pertandingan sisa ni dia kada dimutano wai abadi setan rupani batu mata tahu jadi ya masa COVID-19 ano itu artinya ay patut na COVID-19 bani matu wa qulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Benar ya,